Muli pong bumabati ang Light of Truth Ministry Incorporated ng isang napakagrasyang araw sa inyo sa araw na ito mula sa Panginoon. At nawa ang biyaya ng Diyos ay dumating sa inyo sa pamagitan po ng mensaheng ito ng inyong lingkod. Mag-uumpisa na po tayo sa pagbasa sa aklat po ni Samuel. 1 Samuel chapter 3. Verse 1. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. Muli po, kailangan po natin ng isang matahimik na puso, isang bukas na puso sa pagkikinig po ng salita ng Diyos. Gusto kong bigyan po ng kaunting paliwanag po ang verse 1 na ito. Itong sinasabi ng sumulat sa aklat ni Samuel na ang salitaan ng Diyos sa panahon na yan ay napakahalaga. At walang hayagang pangitain mula sa Diyos sa panahon na yan. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. Ang message po natin sa umagang ito, ito na po. Kung mahalaga ang salita ng Diyos sa panahon na iyon, hindi ba't ganun din ngayon? Sinasabi kasi dito sa aklat ni Samuel na yung panahon na iyon, napakahalaga ang salita ng Diyos. Ngayon, sa panahon ito, mahalaga din ba ngayon ang salita ng Diyos? At silipin natin ng kaunti itong sinasabi ng bersikulong ito na ang salita ng Diyos ay napakahalaga sa panahon na iyon. Gusto kong dalhin natin ang ating puso sa panahon na iyon para sa karagdagang pagkaintindi sa bersikulong ito. The word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. Yung panahon po na yan na sinasabi po ng Samuel, ito yung panahon ni Eli. At at the same time, panahon din ng kanyang mga anak. Dahil si Eli ay siya yung high priest noon. At yung kanyang mga anak ay kamanggagawa niyang mga pari. Yan ang panahon na yan. Ngunit, sa kabila ng mga paglilingkod ng mga ministers na ito sa tabernakulo ng Diyos, ang hindi alam ng marami, ganito po yung nakasaad sa Kapitulo 2, verse 12. Now the sons of Eli were sons of Belial. Yung mga paparing ito ay napaka-wicked ng mga papari. Pagka sinabing Belial, wicked yan. Hindi nila kilala ang Diyos. They know not the Lord. Papari yan ha. Pari yan na naglilingkod sa panahon na yan. At ito yung sinasabi noong chapter 3 verse 1 na ang salita ng Diyos sa panahon na ito ay napaka halaga. Ito yung panahon ni Eli. Ito yung panahon ng kanyang mga anak na pari. Pero yung anak ni Eli ng mga papari, masasamang mga pari ito. Dahil iba ang kanilang mga ginagawa. Sa karagdagan nga po nito, ang mga paparing ito ay meron silang mga girlfriend doon sa tabernakulo at doon sila natutulog sa mapintuan ng tabernakulo. Kaya napakasasama ang mga paglilingkod ng mga lingkod ng Diyos na ito. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ang salita ng Diyos ay napaka halaga sa panahon na yan. At dahil sa masamang kalagayan niyaan ng salita ng Diyos, ang paglilingkod ng mga paparing ito, dahil si Eli naman, ay mas nirerespeto niya ang kanyang anak kaysa yung sa Diyos.
Yan po yung nakasaad sa banal na kasulatan. Mas higit na nirerespeto ni Eli ang kanyang mga anak na masasama kaysa ang Diyos. Hayaan yung basahin ko ito para maipa-anina ko sa inyo yung napakahalaga ang panahon na yan, ang salita ng Diyos. Yung panahon na yan ang gusto kong maipasilip natin. Masama ang mga paparing ito. At liban doon yung pinakamataas na pari nilang si Eli, mas nirerespeto pa niya ang kanyang mga anak na bad kaysa ang Diyos. Basahin po natin, ano? Titignan natin dito sa may chapter 2 verse 29. Wherefore, ito ang sabi ng Diyos sa magitan ng kanyang lingkod na propeta kay Eli. Wherefore, kick you at my sacrifice and at mine offering which have I commanded in my habitation, and honorest thy sons above me, to make yourself fat with the chiefest of all the offerings of Israel, my people. Yan ang ginagawa ni Eli. Mas nirerespeto niya ang kanyang mga anak na bag kaysa yung Diyos na naglagay sa kanya sa pagkapari. Liban doon, ang ginagawa ng pamilyang ito, ng mga paparing ito, nagpapakatabanis sila doon sa mga offerings. Winawalanghian nila ang mga offerings ng Diyos na galing sa 11 tribo. Ganyan yung panahon na yan. Nakadugtong yung salitang ang salita ng Diyos sa panahon na yan ay napakahalaga. At magdadagdag pa po ako para mas malay natin kung mabibigyan ko pa ng mas malinaw pang pagkaintindi yung sinasabi ng Biblia na sa panahong ito ang salita ng Diyos ay napakahalaga. Nung panahon ko, ano? Yung panahon ko, hindi yung panahong ito. Ako ay, ano na, mga running 55 na ako. Kaya, yung panahon ko na yan, para maintindihan natin, sinasabi rin ito kasi ng aking mga magulang, na nung unang panahon, yung money, napakahalaga. Yung money. Precious in those days. Alam niyo kung bakit mahalaga ang money noon? Pagka meron kang 25 cents. Pwede ka nang manood ng sine, makapagpapasahe ka pa ng 5 cents, makabili ka pa ng maliit na yung small na Coke, tsaka bread da. 25 cents yon. Napakahalaga yung money nung unang panahon dahil nakakabili siya ng marami. No? 25 cents. Kaya pagka meron ka ng 1 peso, talagang marami ka nang nabibili doon. Marami ka nang nagagawa doon. Ganun yung sinasabi dito ng Samuel. At isa pa rito, kaya sinasabi niyang mahalaga ang salita ng Diyos noon, ay ganito pa rin ang aking paliwanag. Noon, sinasabi ng ating mga magulang na ang pera noon ay napakahalaga dahil wala pang gaanong mga trabaho. Kaya yung money nila, hindi nila binibitawan ito binibili ng walang halagang bagay. Dahil napakahalaga yung money nung unang panahon. Yung kanyang value, kahit isang peso lang, marami na siyang nagagawa. Ganun po yun. Ang salita ng Diyos noon ay una, yung sabi ko nga, kaya bihira. Bihira kasi yung pera noon, ano? Bihira siya. Ang salita naman ng Diyos noon ay bihira, pero mahalaga. Naging bihira dahil sa napakarami namang taong hindi tapat sa Diyos. Kaya bihira siyang magbigay ng salita ng Diyos. Kung maalala nyo yung pinakahuli sa ating binasa, walang mga pangitaing ibinibigay ng Diyos. Dahil ang mga pangitain noon, yan ang mga paraan ng Diyos para magbigay siya ng mga mensahe. Ulitin natin, ang mga pangitain na hindi tulog ang tao, yan ang paraan ng Diyos para magbigay siya ng mga mensahe niya para sa tao. Pero wala bihira ang salita ng Diyos. Napakakalaga mga salita ng Diyos noon. Sinasabi ko, bihirang magbigay ang Diyos ng kanyang salita sa panahon na yan, lalo na ang open vision. Naintindihan po natin ng kaunti.
Tignan natin, brethren, kung gaano ang kahalaga ang salita ng panahon na yan sa mga tao. Bagamat may mga taong hindi nagbibigay ng pagpapahalaga sa salita ng Diyos noon, marami din sa mga mananampalataya sa Diyos na nagbibigay ng pagpapahalaga sa salita ng Diyos sa panahon na yan. Sisilipin natin ulit kung gaano ba talaga kahalaga ang salita ng Diyos sa panahon na yan sa buhay ng mga mananampalataya. Sa chapter 3, 1 Samuel 19, "And Samuel grew, and the Lord was with him, and did let none of his words fall to the ground." Ganon kahalaga ang salita ng Diyos sa panahon ni Eli, sa panahon ni Samuel. Dahil ang mga salita na binibitawan na ng propetang si Samuel, hindi hinahayaan ng Diyos na hindi ito matupad. At hindi hinahayaan ni Samuel na hindi ito maisagawa. At hindi hinahayaan ng mga tao na babagsak na lamang sa lupa ang kanyang salita. O hindi hinahayaan ng mga tao na ang kanyang salita na galing sa Diyos ay hindi tinatanggap ng buong puso. Yun ang ibig niyang sabihin. Ang mga tao na mananampalataya noon, hindi nila hinahayaan na ang salita ng Diyos ay walang nagagawa sa kanilang buhay. Tinatanggap po nila ito ng buong pagpapakumbaba. Hindi sila nagsasalita laban sa kanilang naririnig mula kay Samuel na tagapagturo at nagbibigay ng mensahe sa kanila mula sa Diyos. Bukas sa kanilang puso ang salita ni Samuel. Dito natin makikita ang pagpapahalaga at kahalagahan ng salita sa panahon na yan. Bagamat hindi nirerespeto ng ilan, hinatanggap ng mas marami ang salita ni Samuel. Hindi hinahayaang bumabagsak ito sa lupa. Yan ang kanyang ibig sabihin. At liban dyan sa ipinapakita nating unang pagpapahalaga ng mga tao, dahil mahalaga nga ang salita ng Diyos noon, sa pinakahuli, verse 20, "And all Israel, from Dan even to Beersheba, knew that Samuel was established to be a prophet of the Lord." Sa buong Israel, tignan nyo yung epekto ng salita ng Diyos. Mula doon sa Dan, hanggang doon sa Beersheba. Pagka sinabi mo kasing Dan, ito yung dulo ng Israel. At pagka sinabi mong Beersheba, ito rin yung lugar ng dulo ng Israel. Kaya mula doon sa dulo, hanggang doon sa dulo, nire-respeto nila itong si Samuel. Ito yung kanilang pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Una, hindi nila hinakayaang bumabagsak na lamang ang salita ng Diyos, kundi tinatanggap nila ito ng buong puso. Bukas na puso. Yan ang una. At ang pangalawa, tinatanggap nila ang kanilang guro na si Samuel ay tunay na ipinadala ng Diyos. Tunay na propeta ng Diyos. Hindi pwedeng pinaniniwalaan mo at tinatanggap mo ang salita ng Diyos na hindi mo pinapaniwalaan o hindi mo tinatanggap ang nagtuturo nito. Basta tama, dapat tanggapin ang tagapagturo. Ganyan natin ipinapakita, ng mga tao noon ang pagpapahalaga nila sa salita ng Diyos. Naintindihan po siguro natin yan dahil ano naman, malinaw naman. Yung pinakahuli natin, naniniwala sila na si Samuel ay guro. Naniniwala sila at tinatanggap nila na si Samuel ay propeta na galing sa Diyos. Ganyan ang pagpapahalaga sa salita ng Diyos sa panahon na yan. Kung ang salita ng Diyos ay napakahalaga, precious in those days, ganun din ba ngayon kahalaga ang salita ng Diyos? Isang banda, mga minamahal, mga kaibigan, sa isang banda, may mga taong walang halaga ang salita ng Diyos sa kanilang buhay. Totoo yan. Katulad dun sa mga naglilingkod sa tabernakulo. Ang mga salitang ito ngayon ay hindi mahalaga sa kanilang buhay. Unang-una na masasabi kong walang halaga ang salita ng Diyos sa panahon na yan at sa panahong ito ngayon
Ulitin ko, kung ang salita ng Diyos noon ay mahalaga sa panahon na yan, mahalaga din ba ngayon ang salita ng Diyos? Sa isang banda, hindi mahalaga. Dahil may mga tao, una sa lahat, walang Biblia. Wala pong Biblia ang mas marami. Kahit Christians nga, walang Biblia. They don't have a Bible. Kung walang cellphone, nag-iipon yan na magkaroon ng isang mamahaling cellphone. Pagka nasira, napakabilis pumunta doon sa cellphone para ipagawa ang cellphone. O di kaya kung sira na, palitan na lang ng bago. Pero ang tao ngayon, mas mahalaga sa kanya ang mga bagay-bagay dito sa daigdig kaysa sa salita ng Diyos. Dahil maraming mga Christians, walang Biblia. Sa pakikinig naman sa Biblia, hindi lahat ay interesado sa pakikinig. Kung hindi interesado na magkaroon ng Biblia ang mga Christians, may mga Christians din, hindi rin interesado. Walang halaga sa kanila ang makinig. Maraming tao, walang alam sa Biblia. Ang sinasalita lagi nila, amoyo di una ng panahon, ganun lang. Alam niyo, nung unang panahon, yung aking magulang, ganun lang. Wala siyang alam sa Biblia. Kaya, sinasabi nila, alam niyo, nung kami, ganun lang. Wala siyang nababanggit na, alam niyo, ang Biblia. Walang ganun na maririnig. Kaya, inlaklakainan, no? Imbakbakit ng Tilocano, pinagkatandaan na niya na wala siyang alam sa Biblia. Dahil talagang walang price naman sa kanya ang salita ng Diyos. Walang halaga sa kanya ang salita ng Diyos. Walang kaalaman at wala namang nagturo sa iba sa kanya o walang maituturong iba. Kaya yung mga inlaklakay na yun, bakit na nakasmay sa Kristiyano, sila pa yung mga pasaway. Siya pa ang bida, lumalabas na bida. Walang Biblia, hindi interesadong makinig sa salita ng Diyos. Kung hindi mo na i-invite yan, lalo na pagka nandyan na, manunood na, dahil pinapanood na nga talaga ang salita ng Diyos ngayon, pinapakinggan na, hindi na face to face, dahil nakakasawa na talaga ang face to face. Kung hindi mo na siya i-invite na sabihin, oh, time to listen the preaching of the Word of God. Hindi yan kikilos na makinig kung hindi mo siya pipilitin. Kung makikinig man, nahihiya lang siya sa kanyang parents dahil ang kanyang parents, Christians. Kung nakikinig man, nahihiya na siguro sa kanyang mga anak dahil ang kanyang mga anak seryosong Kristiyano. Kung nakikinig man, nahihiya na lang siguro sa kanyang mga apo o kanyang lolo at lola. O di kaya'y for the sake of money na lang. Kaya nakikinig na lamang siya dahil for the sake of food. Mga allowance, ganun na lang. But, deep inside, pero dito sa loob, walang halaga sa kanya ang salita ng Diyos. Kung may time siya sa TV, walang time sa Word of God. 2 to 3 or 4 hours nasa TV, ang saya-saya ang kanyang pakikinig, pero wala siya sa salita ng Diyos. Walang ganung saya sa salita ng Diyos. Wala siyang time to read. Wala siyang time to hear. Wala. Kaya ang kanyang buhay, hindi precious. Nagiging precious naman yung life natin pagka ang trato natin sa salita ng Diyos is precious than gold. Ang Word of God ba ay precious din today into our lives? Kung noon may mga taong nagbibigay ng halaga sa salita ng Diyos noon, maging din ngayon? Oo, sa isang banda. Kung noon ay ilaw at paa nila ang salita ng Diyos, ganun din ngayon. Na para kapakipakinabang ang mga buhay natin at ating mga ginagawa, mahalaga ang salita ng Diyos. Dahil dito tayo tinatanggap ng Diyos. Kung noon ay mahalaga ang salita ng Diyos na kanilang ginagawa noon ng buong saya, ganun din ngayon. Dahil sa dahilang hindi natin alam ang bunga ng araw ng bukas. Ngunit pagka sinusunod natin ang salita ng Diyos, dadalhin tayo doon sa hindi natin alam na araw ng bukas at yung mga bunga na mabubuti, doon niya tayo palalakarin pagka sinusunod natin ito. Ito lamang yung right way na dadaanan natin para doon sa kalooban ng Diyos.
Kung mahalaga ang salita ng Diyos noon at ang paraan ng Diyos noon sa kanila ay gawing isang perfect na tao sila, isang holy na tao sila, at walang kapintasang tao sila, maging ngayon, dahil yan ang sinasabi naman ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5, na ang salita ng Diyos, ang pinanghuhugas ng Panginoong Hesus sa iglesia, para gawing ang iglesia ay gawing walang kapintasan at walang kulubot. Ephesians chapter 5:26, that he might sanctify and cleanse it with the washing by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such things, but that it should be holy without blemish. Ganun eh, ganun yung kakayanan ng salita ng Diyos sa buhay natin ngayon. Kung noon ay mahalaga, mahalaga din ngayon. Kung makikita natin ang kanyang kakayanan, walang sino mang taong magiging katanggap-tanggap sa Diyos, liban sa salita ng Diyos. Gagawin niya tayong perfect. Muli babanggitin ko, may taong perfect, blameless, without spot. At ang salita ng Diyos ang may kakayanang gawin ito. Kung mahalaga ito noon, dapat maging mahalaga din ngayon. Para maiwasan natin ang kakilakilabot na resulta ng kasalanan, ang salita ng Diyos ang magiging kaagapay natin. Yun ang sinasabi ni Abit. Tinatago niya ang salita ng Diyos para yung kasalanan ay kanyang maiwasan. Ang salita ng Diyos, malaki ang kanyang kakayanan. Para yung kakilakilabot na resulta ng kasalanan na maaari nating gawin sa gabi at araw, iiwas niya taroon at madidiscern pa natin ang kalooban ng Diyos o ng kalooban ng tao. Dahil siya yung ilaw natin, gagawin niya tayong isang marunong na tao dito sa daigdig. Ito yung may kakayanan na kahit hindi nakapag-aral ang iba, no read, no write, pero sa espiritual na bahagi sa buhay, sila yung mga marurunong. Dahil karunungan mula ito sa Diyos para dito sa daigdig na ito upang katanggap-tanggap tayo sa Diyos. Ito, hindi relihiyon ang salita ng Diyos. At liban dito, totoong sinasabi kong ang salita ng Diyos ay mahalaga din ngayon. Dito ang pinakamabilis para ma-manage tayo ng Diyos ng mas mabilis na matapos natin kung ano yung responsibilidad na ipinapagawa ng Diyos sa atin. Ano man ang calling ng Diyos sa atin sa loob ng church ay napakabilis na matapos natin pagka ang salita ng Diyos mahalaga sa buhay natin. Kung precious ito noon, sige, precious din ito ngayon. Kaya ang gagawin natin, ipapakita natin sa Diyos kung gaano kahalaga ang kanyang salita ngayon. Protektahan natin ito. Ayon ang sinasabi nga ng ating Panginoong Hesus na, if you love me, tama ba yon? If you love me, keep my words. Nasa dyan po yan. Sabi niya, if you love me, keep my word. Protektahan natin ito. Dahil ang pakay lamang talaga ni Satanas, hindi natin ito paniniwalaan. Ang pakay naman talaga ni Satanas, at sa kanya mga preachers, mga false prophets, mga false apostles and teachers and pastors and evangelists, ang pakay ng mga ito ay yung pakinabang na maaaring makuha natin dito ay maihihiwalay tayo doon. Ang pakay ni Satanas ay yung mga dapat mangyari sa atin na gusto ng Diyos, mapalayo tayo noon. Kaya protektahan natin ito kung tunay na pinapahalagahan natin ito. Ang gagawin natin, brethren, huwag niyong ilaan ang inyong mga panahon sa mga walang kabuluhang bagay. More time sa Bible dapat tayo para maipakita nating mahal natin ang Diyos. Ano po? Yun. Ipakita natin na mahalaga ang salita ng Diyos sa buhay natin sa patuloy nating pagsunod
sa kanyang salita. At huwag nyo na rin kalilimutan, mga taga-subaybay natin sa Light of Truth Ministry, ipanalangin natin ang ating sarili para makapagbigay tayo, para malaman natin, para ang salita ng Diyos ay matrato nating mabuti. Ito, panalangin nating mabuti ang ating sarili. Katulad ng ipinapanalangin ng mga awit na sinasabi nila, Panginoon, ingatan mo kami sa masama para masunod namin ang iyong salita. Ipanalangin nating mabuti, magbigay tayo ng panahon sa ating sarili para dito sa salita ng Diyos. Para may pakita natin highly esteem ang Word of God. Ano mga taga-subaybay at mga kapatid? Kung ang salita ng Diyos noon ay mahalaga sa panahon na iyon, hindi ba't mahalaga din ngayon? Pagpalain po kayo ng Diyos. At ito po yung kabuuan ng ating mensahe.